Kalingap, andito tayo sa City Hardware at bibili po tayo ng mga materyales sa bahay ni Isgay. Ito mga kalingap yung nabili natin sa electrical po ito. 10 meters. Yung mga kalingap at punta tayo kila Isgay. Umabot po ng 42,000 para sa wirings lang sa electrical. Yung mga good quality daw po yung yung nandun sa plano. Kaya papakita po natin to kay this guy, baka magulat si this guy. Wirings pa lang, electrical po yan, mga socket. At sobrang mahal. Pati yung mga Wala na din. pati yung mga nagbebenta ng mga kalingap ay nagugulat. Mansion po kasi yung bahay ni pinapagawa ni Kuya Rene kila this guy. At papunta po kami doon kila Disney mga kalingap. Wala na din, di na pupunta. Mga kalingap, andito tayo sa bahay ni na this guy. Ay dala po tayong bigas kasi marami pong mga bata. Si Kalbo, si Mary France, si Puti, si Tanta, mga kumakain po sa kanila. Especially yung anak, may anak pa. May bigas ka na this guy Pasok Sir Alvin, maigib Oo. lang po ako. Maigib ka. Ayun po, pasok po. Sige. Ulat lang po Sir Alvin. Sakto ba yung bigas? Sakto? Meron pa man po Sir Alvin. Meron ayan Nagbili po kami ni Cedric ay nang nasa po. Pero mas maganda yung Sir Alvin. Ay, mabango yan Sir Alvin, bigas mo. Pero mas maganda Sir Alvin, May mas masarap? Po, maraming Oo. salamat. Pasok Sir Alvin. Maigib ka? Maigib lang po ako at mawala ng tubig. Maigib lang. Ito po yung si Tantan. Yan si Puti. May kayo, pagkain, bigas. Nagsasakdo po si nakula na din siya. Parang nagpayat si Kylie. Ba't parang nagpayat siya? Sir Alvin. Nag-grace. Yung po. Diba, nag Mga kalingap yung update. parang kalaw kita sa Oo. At yan po naglalagay ng manhole dun sa Mahirap po pala paglagay ng manhole. Kawawa man yung mga parahukay. Nahulog. Si Brother Nonoy po ay kilala ko pa rin si Brother Nonoy Di po kahit nakamaskara. Ito, Sir Alvin. Ito po mga kalingap, Deposito po. deposito. Opo, Ayan, dalawa. ganda. Ganda Sir Alvin na. Dalawa. Hindi yung tubig yung yan, yung isa. Iyo daan po, sabi ni Cedric. Say ko paano ito, Oo. bahala na. Ganyan. Lalabutan daan po Sir Alvin. Kapag kapuno na dito, nabuhos na yung Iyo tubig. na boss dain. Ay, Mm. sabi ko, Panghabang buhay na ito. oo, Sir Alvin. Maraming salamat talaga Oo. po kay Ninong at Ninang sa Malaking blessing. Ay, sobra Sir Alvin. Kailangan yung pagpapahalaga natin ay malaki din. Pag-pray sa kanila, talagang dapat natin silang ipag-pray. Ingatan sila palagi Sir Alvin. Kaya bless na bless kami sa Lord Sir Alvin. Sa bakod pa lang Sir Alvin, grabe na nga niya ang gastos. Grabe talaga Kumbaga, Sir Alvin. kung Salamat isipin po natin sa'yo. yung halaga niyan ay talagang walang Grabe. katumbas. Opo, amen Sir Alvin. Pero ang sabi nga ayan, ang makakaligtas lang sa atin, ang banal ng salita ng Lord. Oo. Ito Sir Alvin, mga lang to, pangsamantalang gamit, pero blessing ito sa atin. Oo, Sir Alvin. galing yan sa Lord. Lahat ng nasa physical ay nanggagaling sa Lahat ng spiritual. nandito sa lupa, Oo. galing sa Lord. Pasok tayo Sir Alvin. Tapos mag-aabang na sila. Si Cedric pala pipintura po. Marunong ng huwag kang mahulog. Huwag kang mahulog. Kasi sinasabi mahulog ka dyan, di ba? Huwag kang Oh. mahulog. Naglalagay na ng Nagsubra Sir Alvin itong hinalo po nila. Sa itapon po Sir Alvin nila. Ito po ngayon nakaabang ng wirings. Ang galing sa baba pa Wirings lang na. Sir Alvin. Sa baba Ang wiring. Opo. Oo. Grabe, Ito na po may mga wirings na. Ay, mataas talaga Sir Alvin. Maganda na pag natatapos, no? Kikita yung achievement. Po, maraming salamat po Ninong. Pag nakapunta po kayo, maganda po ang pinagawa nyo po sa amin. Grabe, maraming. Sana magtulog sila dito. Sir Alvin, pag nagpunta. At
Ito po ay full charity mga kalingap. Sir Alvin. At Ito yung Sir Alvin. project na full charity. Ito Sir Alvin, mababa-baba at CR ito. Mababa-baba po ang yan. Kasi Ito Sir Alvin ang pabahay na grabe sa mga lahat na binablog mo. Kaya grabe ang paghihintay sa ito nga ang pinakamalaki. malaki. Oo, Sir Alvin, malaki talaga po. Pag nakita niyo po sa personal ito, malaki po. Try niyo po makapunta dito. Ang mga viewers gusto magpunta Sir Alvin. Ako po. Dito na. Konting kembot na lang ito. Maraming salamat. Maganda. Matatapos na din ito mga Grabe kalingap. din ang bintana. Ano po, Sir Alvin? Tsaka yun, may water supply. Importante yan, water Ay, oo, supply. Sir Alvin, yan ang pinaka-importante. Tsaka kung wala kami Sir Alvin tubig, lumalayo-layo ng iniba namin. Kaya maraming salamat talaga Ninong at Ninang. Sir Alvin, maraming salamat sa pag-vlog sa amin. Dahil sa pag-vlog mo, nakakuha kaming napaka mabait na sponsor at higit sa lahat Sir Alvin maka-juicy na Ninong at Ninang. Dahil iba din Sir Talagang Alvin ang dapat magbago talaga. Opo, Sir Alvin. Tunay yan. Siyempre, nagbago na. Hindi na kayo dati kagaya ng dati. Opo. Unti-unti Tapos, binabago ng Panginoon, oo. Sir Alvin. Pati Hindi tao tayo. binabago. Amen. Binago ang bahay, Oo. pati yung dating ugali namin, yan. Sir Alvin, Amen, yung dati. amen. Tama yun. Lumang pagkatao namin halos na Yan. nababawas-bawasan na, Sir Alvin. Oo. Kaya salamat sa Panginoon. Tsaka, Sir Alvin, ang pinagpapasalamat ko, yung nakakapagsimba kami, Sir Alvin, tinuruan nyo kami magsimba. Kasi dati, dahil kami nagsimba. Tsaka ano din, request talaga yun ni Ninong Opo at nga, Ninang. tagsimba man kami Sir Alvin, sabi ni Mamina, sa Christian daw po kami magsimba. Iba pa rin. Mas po talaga. malalim. Iba pa rin pag nagsisimba Oo, Sir Alvin. iaano natin, isa sa puso talaga Opo, yung... maraming salamat po talaga kay Ninong at Ninang. Hindi niya lang kami tinulungan sa financial, pati rin po sa spiritual. Kaya maraming physical, salamat po. spiritual. Talagang ano, yan yung gusto ng Lord eh. Ang gusto ng kaaway, masira kayo, masira tayo. Ang gusto ng Lord, maging maayos tayo. Hindi lang sa financial, physical, pati din yung buong pagkatao natin. Pagkatao natin. Amen. Bago ng Panginoon. Grabe ang... Offering na. Opo, Nag-preach na po. May offering. Ma-offering na po. Ay, joke lang. Sa Lord, grabe ang Oo. blessing, Sir Alvin. Sabi pati ni Pastor, maganda ang bahay mo this day kasi may gawain para sa Panginoon. Ma-overnight sila dito, Sir Alvin. Sila Oh. makarantaan kayo. Pag nagawa ito, Sir Alvin, kayo din, Sir Alvin, ma-overnight tayo dito. Amen. Basta, ano talaga, Maraming mga salamat ganyang po. gawain, magandang ano yan. Opo, Sir Alvin, kaya grabe ang Panginoon sa buhay ng bawat isa. Excited kami, Sir Alvin. Si Cedric po, nakakabanin sa ribon kating madulag na siya. Si Kuda, aanggutan ka. Oo. Grabe, Sige, Sir ano, Alvin, maraming magpapaalam salamat na kami. Ay, salamat, Sir Alvin, sa bigas. Malaking tulong yun sa Oo, amin. at Grabe. minsan ang sahod ay ano pa eh, every Sabado. Sabado po, nabali nga na iyan, Sir Alvin. Ay, wag na magbali. At Opo, may ano may na. sa gas na lang, Sir Alvin, ang problema na naman. Yung bigas, Oo. sagot na ng Lord. Yung sa gas, huwag tayong mag-alala. Andyan Oo. si Lord. Sige, this Maraming guys, salamat. po, Sir Alvin. Maraming At- salamat po sa mga viewers, sa hindi pa rin po nag-skip ng ads at andyan pa rin po mga nagsusuporta kay Kalingap Alvin. Maraming salamat po. Ninong at Ninang, namimiss mi na po kamo. Maraming salamat po and God bless po. Salamat po, Sir Alvin. Sige, bye-bye.